sa grand prize o jackpot prize ng loto, anong gagawin mo? Kasi 'di ba i-claim mo yung premyo mo sa mismong opisina ng PCSO. So anong gagawin mo? Magpapakita ka ba talagang tunay na ikaw yung winner? Anong gagawin mo? Magpaparepresent ka ba ng ibang tao? Magpapapunta ka ba ng ibang tao? Ikaw ba mismo ang tatanggap nung premyo mo? Or ikaw ay magsasama ng iba pang mga tao na for sure babalatuhan mo. Alin doon ang gagawin mo? Basta-basta ka na lang maglalakad tapos kaklaim mo yung premyo mo. Ganun ba yun? Depende, no? Pag masyadong malaki yung premyo, parang, hindi ko muna ipapaalam sa iba. Or, ewan ko sa mga kumakalat na balita recently na hindi daw totoong winner yon. Sabi nila, yun yung mga chismis na nakikita ko sa social media eh. Hanggat wala pong pruweba, chismis lang yun. Sabi-sabi lamang po yun, okay? So anyway, wala lang. Ako naisip ko rin talaga kung sakaling ako mananalo ng loto. Siguro, sarili ko muna yung dadalhin ko. Tapos mag-hoodie ako, mag-jeans ako, kaya maglulus ako na shirt and pants. Ganun yung gagawin ko. Tapos gusto ko yung parang amoy ko, yung hindi amoy mabango. Alam mo yung amoy mabaho, yung parang galing sikat ng araw, yung tipong paggabi na pero amoy araw pa rin. Ganun yung peg ko. Para pagdating ko doon, wala talagang makakaalam na, uy, milyonarya na tong babaeng to. Ganun! Actually, magandang gawain po yan kapag pumupunta po kayo ng mga public place o di kaya naman naglalakad kayo sa eskinita o kaya sumasakay kayo ng public transportation. O, try ninyo sa jeep, sa bus, sa FX. Magmukha kayong pagod, magmukha kayong mahirap, magmukha kayong mabaho. Tingnan nyo, hindi kayo hold upin. Iisipin ng hold upper, ay, mas mukha pa akong maraming pera dito kaysa rito. Tinry ko yan eh. Siyempre, dati mahirap pa rin naman talaga ako hanggang ngayon. Mahirap kausap. Charot! Widarot! Pero yung ganon. Kasi sabi nila, kung sino daw talaga yung mas merong pera, yun daw yung low-key lang manamit. Tas sabi naman nila, yung mga magagarbo daw manamit, yun daw talaga yung nagfi-feeling mayaman. So, ako naniniwala ako na wala namang masama sa pagbili ng mga mga material na bagay na medyo mahal or expensive or luxurious items or whatever. Basta kaya mo. Oo. Tsaka basta may pera ka. Eh kung nanalo ka rin ng loto, eh di lahat kaya mong bilhin. Ay hindi naman pala lahat kaya mong bilhin. Pero kaya mo nang bumili ng mga gusto mong mabili. Bahay lupa, sasakyan. Ang sarap mangarap, no? Ang sarap manaro siguro talaga ng loto. Pa-experience yun naman sa akin yan, no? Para ngayong taon lang, 2024. Basta, walang masama na bumili ng kung ano man ang gusto as long as kaya mong bilhin ito. May iba kasi dyan, pinagmumukha yung sarili nila na mayaman, pero ang dami namang utang. So, bayad-bayad muna po tayo ng utang bago po tayo mag-feeling mayaman. May hindi pa po nagbabayad ng utang sa akin dyan, Pikinimen. Gusto nyo po ba name reveal, Jar? Ginamit yung radyo para makapagparinig o kaya para makapagpanawagan. Hindi, basta huwag po tayong mag-feeling mayaman kung hindi po talaga kaya gumastos ng naaayon sa ating kita. At ang pinakamahalaga, wala po tayong utang. O kung may utang man, at least kahit papano'y mabayaran. Try na lang natin tumaya sa loto, baka maging instant milyonaryo tayo. Kung hindi ka tataya,
hindi ka mananalo. So hanggang pangarap lang yun, kabisyo. Pero eto, pangarap ko rin talaga to yung makapunta ka sa book signing ko sa January 28, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi sa Market Activity Center. Yung first 200 buyers po ng libro ko, meron po yung mga gift packs na matatanggap mula sa mga sponsors namin. I mean, yung mga nagmamahal sa akin. Yan, mula po sa World Balance, mula sa VIP International, mula sa Vitamilk. Yan yung mga matatanggap ninyong gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo, kabisyo? Block the date, January 28, 2024, 4 p.m. up until 6 p.m. Yan, magkita-kita tayo dyan for meet and greet, book signing, plus fun, games, excitement, wala nang iba pa kasama ang Love Radio DJs and with special guest artists, Jerry and Cedric. Ayan, Cedric Escobar. So, see ya guys. And today, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Yes, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ, Rocky Terra, na bumabati pala by the way ng happy listening sa mga nadaanan namin kanina na bigyan namin ng kalendaryo sa Sacramento Market, Makati City. Hello po kay June Nicolas and Mean Nicolas. Sana po lagi kayo nasa mabuting kalagayan at sana lakasan nyo pa yung volume ng radyo nyo dyan sa market na iyan. Maraming salamat sa mga taga Makating nakasalamuha ko po kanina. Thank you po ha. In fairness naman po sa inyo, ang babait po ninyo. At dahil dyan, may handog ako sa inyo na nakapagpapalabas ng alin, ng ngiti sa inyong labi at makapagpapatigas ng alin, ng panga. Kakatawa. Dahil Friday today, it's your day. Araw po ng mga mael as in malalambing. Or pwedeng mael as in maloko. Or mael as in malib. Malinis sa katawan. So, eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng SPG as in Super Pagner Secret Farm. Amoy itlog na bulok. Amoy itlog na bulok. Ano bang amoy ng itlog na bulok? Parang imburnal ba yun? O parang panis na kanin? Ano, amoy buro? Ganon? Yung iba nga, sarap na sarap sa amoy bulok na buro eh. I mean, na kanin eh. Bulok na kanin tuloy. Yung fermented rice, di ba? Buro. Uso yan sa mga taga-norte. Oo. Sa Ilocos, sa Isabela, sa Tarlac, sa Nueva Ecija, sa Pampanga, uso yung buro. Tapos kahit mabaho yun, pero pag tinikman mo daw masarap, baka ganun naman yun. Diba? Yung bulok na itlog. Mabaho lang siya pero masarap. Baka ganon. Kumakain ka ba ng bulok na itlog, kabisya? Abangan mo yan sa akin pagbabalik kasama mo si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is SPG as in Super Pagner Secret Farm. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si